Kaya natin. Nagtitikan ka na. Ihianay. Naka-record na ito. Di ba? Record natin. Dapat ganyan. Dito na lang. Okay. Nakikita ka mo. Hindi. Top mine. Type mine. Mine. Basta loading. Ano na lang, may bubbles. Sak ka na ha? Ayan, nandito si Abu Dhabi. Abu Dhabi YouTube. Shout out. No, murayaw ka. Ha? Salamat. Ay, pinutik tayo mo. Ano? Kadito ka si CR. Ihila ko.
Thank you sa pagpunta sa LS ko. Momo. Mama, ano naman yung kinakain mo? Ah, up. Ay, kulit ni Momo. Mahina ang signal. Refresh natin. Hello, Ron. Salamat. Tamsak. Salamat sa tamsak. Thank you. Kulit nitong aso. Apil saan ba? Apil saan, Ron? Nagpunta kaya ako sa'yo. Wala, hindi mo alam. Nagpunta ako dyan sa'yo sa LS mo kanina. Hanggang natapos, nandun ako. Tingnan mo yung ano mo, nandun ako. Ganun ba yun? Ganun ba yun? Itatype pa? Hindi ko alam eh. Next time na lang. Kailan ulit ang LS mo? Hindi ko kasi mabasa yung masyado yung nakasulat doon sa screen mo. Ang nababasa ko lang doon, yung pa-entry. Hindi ko kasi mabasa. Akala ko, kapag pumasok ka sa LS, entry na yun. Hindi ko alam. Ano, bukas 10? Nagaano kasi ako kanina, nagluluto. Kaya hindi ko masyado napansin. Inano ko lang yung phone ko, iniwan ko lang doon sa table.
Oh, sige, sige. Yan mo, bukas ulit. Pupunta ako. Para ano pa naman eh. Marami pa namang araw. Mm. Minsan nga tinatanggal yung jacket ko ni Nightbot. Nightbot. Suplado talaga yung si Nightbot, no? Pag hindi ka gusto, iha-hide ka. Matagal ka na bang namuni? Sa iba kasing ano, LS na pinupuntahan ko, nandoon si Nightbot. Akala ko talaga si Nightbot. Isa rin siyang ano, YouTuber. Kaya shout out ako ng shout out tuwing papasok ako na nandun si Nightbot. Nagaano din siya sa akin. Yung pala, yung Nightbot na yun, apps lang pala yun. Tapos di pupunta ko sa isang LS. Magtatapos na yun. Tapos di pupunta na naman ako. Sasabihin na naman, nandun. Sabi ko, bakit nandun na naman si Nightbot? Katatapos lang doon sa kabila ah. Na, pwede ba yan sa ano? Sa phone? Sa laptop lang yan, di ba? Kahagabi, medyo na late ako ng LS at yung signal, mahirap. Ngayon, nilabas ko na yung ano, wifi ko nasa labas. Antok na ako ah. Bilis ko naman antukin. Ano yung milik?
Basura. Inaano ng basura. Agi. Ay. Teka nga. May ano sa labas. Saglit lang.
Mama. Shh, mama. Bigyan ka na. Wala namang kausap eh. Si Momo, kausap ko. Eh, ingay mo ha. Ang ingay mo. Na, kunit pusig na. Tulog ka na. Sakit ng kamay ko. Kahulog ka ba dyan ah? Ano ko Matulog kanina ka na. na hipon? Sawang-sawa ka na magkayod-kayod. Tulog ka na, inay. Sus, tayo pag inakit ikaw. Ibibihis muna ako. Parang umihi ka dito, Momo ah. Aray ko. Yan. Pagtulog. May hinuhuli tong aso na to na ano eh. Paru-paro na maliit. Uy, Momo, huwag ka pupunta dyan sa ilalim. Momo. Shh. Nanihi ka na ako, pwede na ako.
Nagkaano ako. Didikit-dikit. Guys. Guys. Magtatrabaho muna ako ng aking yan. Sakit talaga oh. Na ano yan oh. Hipon. Didikit ako. Hindi ako mapakali sa ano ko. Ito, baba. Ayusin ko. Yan. Ay. Yan. Ako yung magtatrabaho. Yan. Okay. Kitang-kita sa dilim. Kita naka-legs nila. Ah. Ay, Sakit. nag-aayang. Ayan mo. Alit niya yung bibiniling nila. Maliit na insekto. Parang paru-paro. Kaya ang kakadila. Ipa. Ayan. 11. Inaanap nila 0. Yun nga, hinahanap niya. Kasi umano dyan. Ang hirap.
Pumapasok na lumalabas. Ito ay itim kasi. Ay, sira na.
Tanggal. Sakit. Aray ko.
Ayun, dumidikit. Hello, Humble Bee. Gandang gabi sa'yo. Salamat ulit sa pagbabalik. Maayo man. Maayong gabi sa imo. Ginagawa ko, nag-ano ako, nagda-diamond painting. Yung ano, yung para siyang cross stitch. Pero ano siya, diamond painting. Yung beads ang inilalagay. Ito yung mga ano niya. Yun ang ginagawa ko pag hindi pa ako inaantok. Ito yung mga beads niya. Ayan. Ay, hindi makita. Ayan. Ayan. Iba-ibang kulay. Iba-ibang kulay siya. Ayan. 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 Oo, madami na akong video. Mahirap mag-ano ng mga viewer. Ikaw rin, malaki na rin bahay mo. Anong pangalan mo sa ano? Sa FB mo? I-add kita. Ah, oh, pag ano, pag malapit na tong pag mga lahati na siya, i-vlog ko to. Mahirap lang sa gabi eh. Hindi ko makita, nasisilaw ako. Pasyalan kita kahapon. Sa bahay mo at nadikitan na din kita.
pumapasok. Ang FB ko ay ano, yan. Yan, ubihas. Wala sila. Hindi sila pumunta. Hayaan mo na yun. Ito lang yung pumunta kanina, sumilip lang. Ay. Malapit ka na siguro ma-monetize, no? Kasi malaki na yung bahay mo eh. Yung ano, yung bata na naka-white ng pulo. Anak ko yan. Yung nagko-communion. Hindi sa cute baby. Yung ano siya, yung bata na nakapulo ng white na may ano, yung bowtie. Yung magko-communion. Yung may ribbon sa liig. Yung pinang-message mo, yung cute baby. Hindi, anak ko yan. Yung pinang-message mo, yung cute baby. Hindi, anak ko yan. Wala pa akong apo. Ayan, 8. Ay, mali.
Wala pa. Wala pa ako nare-receive. Ginagamit ko kasi yung ano, yung phone ko dito sa pang ano, live. Mamaya may message na lang kita pag dumating. Pag natapos ako. Wala pa naman dito. Oo. WH ko, wala, maliit pa. Wala pa nga ano eh. 800. Tutuklap. Natutuklap pala tumil pag ano, matagal na. Tingnan ko kung may nag-message. Wala pa. Eh, sabi nga nila, di ba ang ano, ang kapag umabot ng 12 months na hindi ka pa, hindi mo pa makuha yung 4,000 hours, magba-back to zero. Hindi ko alam kung totoo yun. Hindi nga ako marunong gumawa ng intro. Yung mga intro ko, mga ano lang, simple lang. Eh, kung mangyari yun yung haka-haka na pag di ka pa na ano hanggang 2021, back to zero ka, di wala. Kailangan na lang natin anuhin. Sayang naman yung pinaghirapan. Madali lang kumuha ng subscriber pero yung WH mahirap. Kaya nga yung iba naghahabol, nagbabayad sila ng ano, nagbabayad sila ng kahit mahal. Ayoko. Masasayang lang ang pera. Ay. Oo. Pero mahirap naman dahil nga halos nagpupuyat ka dito sa YT. Tapos mababaliwala lang yung WH mo.
nag-a-attend ako. Minsan nananalo ako sa ng ano, WH. Pero sige at pupuntahan ko. Doon mo na lang ano sa Messenger. Kasi hindi kita mo pupuntahan ngayon kasi gamit ko yung cellphone kong isa. Ay, may pa-entry ka? Kailan yun? Kailan mag-uumpisa? Sige. Sige, sige. Isang oras na din ako. Hindi pa. Mag-ano ka, mag-join ka doon sa group namin yung ano bang tawag nun? Mag-ano ka, mag-join ka doon sa group namin yung may ano parang pull out ano ba yun? Sige, mag-ano ka lang. Pwede ba ako sumali sa pa-entry mo? Kailan mag-uumpisa yung entry? Ah, sige, okay yan. Ano ang price? Ilan na lang kulang ng WH mo? Bakit hindi ka nag-ELS? May time ka naman siguro. Pag weekend, mag mag-post ka tapos para sa pa-entry tapos mag-LS ka yun. Mag-post ka sa YT na gano'n pa-entry. Hindi pag weekend, kahit weekend may pasok ka. Ano ba work mo?
Meron akong pinupuntahan na LS. Yung, maganda pala work mo. Yung iba nga, yung iba, yung kahit nasa ano, kahit nasa work sila, nakukuha nila mag-LS. Tago lang yung ano, yung cellphone. Yung camera nila, tinatago lang. Meron ako mga ah, ka ano ka group chat dati. Pero umalis ako kasi hindi ko nga sila hindi ako nakakabayad ng mag-play dahil nga yung wifi dito sa amin mahina. Ang ano niya, mag-search ka sa ano ng yung Roda Ramos. Yun, may group chat, may ano sila, may group. Dati yun ang group ko pero nag-leave ako kasi nahihiya ako, hindi ko sila na play lahat. Dahil busy din ako. Tapos yung wifi pa mahirap. Ang ganda kaya napanood ko yung video mo, yung sa iba-ibang lugar. Ang ganda kaya napanood ko yung yung ano, yung video no na iba't ibang klasing ano, iba't ibang klase lugar. Ang gaganda. Lugar. Ang gaganda. I-add kita sa ano, sa group chat namin. Hindi ko pa natatanggap yung message mo. Hindi pa nag-a-appear dito sa screen. Ah. Yan si ano, si Upil Gimmicks. Nag-ano yan, nagpapamonetize. Pero magbabayad ka sa kanya. Kasi ang meron siyang computer shop. Meron siyang computer shop. Karamihan ng iba para ma-monetize. Doon nagpapa-play yung mga kakilala niya. May ano kasi yan, computer shop si Upil Gimmicks. Hanapin mo yung Basti Dams. I-type ko yung name niya. Antok na ako eh.
Gawin ko na lang 2 hours yung ano ko. Yung kwarto namin magulo. Ah, oo, basta may group ka, ano, ako, hindi ako umaasa na bago umabot ako ng 1 year na mamuni ako. Dapat nga i-off ko na tong ano ko eh, YT eh. Yan ang dami mga kaibigan ko sabi sayang daw. Oo nga, kung i-continue, pagdating mo ng 1 year, pagdating mo ng 12 months, na hindi mo nahabol yung kanilang ano, wala din. Sa ano pa naman ako magwa 1 year sa March. Kaya minsan yung dalawa lang kasi yung gamit ko mag LS, dalawang phone. Tapos yung isa, itong gamit ko. Ginawa ko siyang ano, inibak ko yung account para yan yung nag-play na sa sarili ko. Oh, depende. Kung maraming views yun. Manonood sa ads mo. May iba nga 1 year kung sumahod tapos mas kakapiranggot lang. Kaya maganda niyan kung monetize ka na, kailangan may mga gadget kang gamit kahit 3. Tapos play mo ng play yung mga para may ads. Oh. Yun lang ang ano, para laging may ads na pumapasok, may kita. May pamilya ka na, ano, Humblebee? Akala ko nga nasa ibang bansa ka kasi yung mga picture mo. Oh, yung video mo yung nasa resort na isa. Ah, binata ka pa pala. Enjoy lang. Habang wala pang ano, asawa. Ganda talaga mag video pag nasa sarili kang ano, yung open. Dito kasi nasa trabaho kasi ako.
Mahirap mag ano, video-video. Kaya yung mga video ko parang ano lang. Work ko sa ano lang, sa bahay. Yun lang ang kaya ng pinag-aralan natin eh. Pinag-aralan ko. Dati sa ano ako nagtatrabaho sa mga factory. Pero nung simula na naging mahigpit, nagtanggalan tapos yung ano, John Sian. Sige, ano ko na lang. Ako. Antok na. Hindi ka pa inaantok. Oo, kasi dati ang factory hindi maano, hindi mahigpit. Sa APC, Novaliches. Sa ano ako nagtrabaho dati eh. Marami. Sa kalimutan ko na yung mga pinasukan ko. Papel na. Anong klaseng papel? Ako nagtrabaho ko sa ano, mga papel sa ano, Sterling notebook. Ano ako doon, binder. 'Di ba yung notebook yung sa advance paper. Ano, nagtrabaho ako. Kami yung nagbabay ng nagawang notebook bago butasan. Tapos yung naglalagay nung ano, makina yun eh. Naglalagay na ng andito ako sa ano, Alabang. Dito ako sa Alabang. Alabang, Muntinlupa. Hindi na nga ako nakakapunta dun sa ano eh. Pinagmimbiran ko kasi hindi mag-match yung oras namin. Maaga siya nag-ELS eh. Pag wala na akong ano, ginagawa, tapos na siya mag-LS.
Dati kasi ang umpisa ng LS niya 7:30 dito sa Pinas na nahabol ko pa siya. Ngayon na na-monetize na siya, maaga na siya nag-LS 6 PM na. Busy ako. Hindi na ako nakakapunta. Pero may tinik tong ano ko. Minsan nga yung ang dami kong nag-member ako 3. Ang problema, yung nag-automatic na kunin yung payment ko doon sa may pinag-memberan ko. Nag-automatic na kunin ni Google. Nagtataka na lang ako na yung laman ng GCash ko nababawasan, tapos nag-message na lang nag-i-email na lang sa akin. Meron nga ako dati pinag-memberan ng mahal-mahal, 299. 1 week lang. Ay, may tusok. Kaya pala masakit to kung may parang tinik sa loob. Tusok pala kanina ng hipon. Kaya pala masakit yung daliri ko. Sige lang. Malapit na rin akong tapos. 20 minutes na.
20 minutes pa. Itusok ako, oh. Dito ka sa higaan mo, huwag dyan sa lapag. Maapakan ka. Sleep. Yan. Yan. Yan, sinuring. Ay, naku. Momo. Salamat. Baka inaantok ka na, Bulbi. Nag-iilis ako, wala akong music kasi natatakot ako sa CPR. Mahirap kasi gumamit ng music. Baka makopyright ka eh. Minsan ako na CPR sa paggamit ng background music. Hindi ko na uulitin. Doon ka sa ano? Yung aso, may aso kasi kami dito. Ayaw matulog doon sa higaan niya. Gusto niya sa sahig na malamig. Salamat. Salamat sa pag-stay. Ayaw nga. Kala ko ba matutulog ka na? Ba't ka nag-aantay? Gusto nga niya dito sa ano, simento. Katurog na. Katurog na. Pinamudlas ka dida. Tok na ako. Liter. Ano bang number 2? Number 3. Hindi ka dito matutulog. Doon ka sa higaan. Huwag dito sa higaan mo. Hindi ka pa eh. Hello, Mr. Kai Channel. How are you? Thank you for coming. Mr. Kai Channel, I gave you a jacket. Thank you, thank you. How are you, Mr. Kai Channel?
Don't forget to give me a thumbs up. Mr. Kai Channel, where you from? Di ba nagyaya ka nga? Maram kung ano init. Ayan na si ano. Diyan na yung ano ni. Ano? Ano na lang? 12 minutes? Mag-i-end na ako. Sige, matulog ka na ano, Humblebee. Baka naantok ka na. Salamat na lang. Salamat sa pagtambay mo. Antay ko na lang na matapos yung ano ko. Andyan si Mr. Kai Channel. Matulog ka na. Ba, antok ka. May work ka pa ata bukas. Okay lang ako. Okay lang. Ano yan? Milik na inaano nila. Nigit. Ano yung pinamimigay? Bibenta ko na. Magkano? 150. Para sa ano yan? Pang donate. Donate sa ano? Pang ayudan. Oh. Thank you. Don't forget to thumbs up, Mr. Kai Channel. How are you? Are you Japanese, Mr. Kai Channel? Wala, nandiyan pa rin si Humblebee, oh. Inaantok na ayaw pa matulog.
Naantok na rin ako eh. Inaano ko lang tong ginagawa ko. Wow, oo nga. Salamat sa legit friend. Yung iba kasi, pag namuni, hindi na sila nagpupunta doon sa ano. Sana hindi ka magbago. Humble bee. Kung meron ka pang pupunta na ibang LS. Nandiyan si Mr. Kai Channel. Ganun ba yun? Ayaw naman magsalita nitong isa. Di yata nakakaintindi ng ano, English. Para siyang ano, yan, ano na lang. 8 minutes na lang. Mag-end na ako. Sana mag-LS ka din para matambayan din kita, Humble Bee. Nandito na yung ano, message mo sa messenger. Dumating na. Lapit na rin. Ay, ay, ay. Ano yan? Live sila sa Shopee? Facebook. Facebook lang. Mag-like ka, Milik. Mag-mind ka. Ah, 5 minutes.
Ay, tapon. Meron siyang K-pop. Goodness done. Thumbs up po. Riano 30. Shout out Riano 30. Hmm? Salamat sa pagtambay. Kumusta Riano? Nagulat si Mumu. Mungkal ang bubot. Salamat sa thumbs up. Mag-i-end na ako. Kay Abril na itunog na, magkanako na dito 1-1. Humble bee. Matulog ka na. Anuin ko na lang ng 5 minutes kasi para may sobra konti. Init mo. Nandyan sa yung electric fan ko.
Initan na ako. Sabi mo, Momo, tabi tayo. Ayoko sa'yo, mabaho ka. Sabi mo, Momo, tabi tayo. Para may electric fan ka din. Matulog ka na, Bulbi. Gabi na, may pasok ka. Yan. Tapos, yan. Salamat sa nagpunta sa LS. Sa LS ni Duday. Ang Bulbi, salamat. Mag-e-end na ako. Tapos na ako. Bye-bye. Good night. Good night, everybody. Good night. Bye-bye.